Isa sa pinakamataas na bundok dito sa Cebu ay ang Mount Capayas na matatagpuan dito sa Catmon, Cebu. This is Joe and welcome to my channel. Hanap nyo ba ay adventure at activities na susubok sa tatag ng inyong katawan? Kaya nyo bang maglakad 2 hanggang 3 oras na lakaran sa putik na daanan? O kaya naman, akyatin ang second highest peak sa probinsya ng Cebu. Ayun. Lokosan ba yun? At kung ready na kayo, tara at puntahan ang Catmon, Cebu. At mahigit 2 oras ang biyahe mula Cebu City. Ang pangalan ng lugar ay nagmula sa pangalan ng Catmon tree or the Linya Philippinensis na sagana sa lugar. Ang Catmon ay isang punong umaabot na taas 6 hanggang 15 metro. Isa sa dinarayo ng mga turista dito ay ang nagagandahang beach resort. Isa sa mga resort dito ay ang Recuerdos Beach Resort na matatagpuan sa Catmon Daan. At makakakuha kayo ng room sa halagang 500. Talagang mai-enjoy nyo ang tubig sa sobrang linaw nito. Isa din sa pwede niyong puntahan ang lumang simbahan ng San Guillermo Parish Church. The Roman Catholic Church of Catmon is one of the oldest coral stone churches in Cebu. Although Catmon became a parish in 1835, this church was built in 1854 under Padre Juan, who engineered its construction at the heart of the poblacion. At kung hanap mo ay adventure, akyatin ang second highest peak of Cebu. Ang lantawan, also known as Mount Capayas, ay may taas na 783 meters above sea level lang naman. Bago umakyat, may pag-ugnayan muna sa local tourism para makakuha ng permit o pwede niyong kontakin si Kuya Carling. Iba't ibang klase ng puno at halaman ang iyong makikita. May spring din na pinagkukunan ng tubig ng mga taga doon. Worth it naman yung pagod paakyat dahil panoramic view ang sasalubong sa inyo. At natapos na naman ang buong araw natin sa pamamasyal. Huwag kalimutan, be a responsible traveler.